guys, ngayon naman ay maglilinis tayo ng brake pad sa may caliper nya, may bandang unahan ng Honda Click. Yan, inopen na rin natin dito sa may bandang taas yung maliit na tangke para sa lina ng brake fluid. Ngayon binunot na yung piston, pagkatapos linisin ay binalik din, pagkatapos ay binaon ulit. Linis na siya. Mahalagang malinis natin itong bracket nya saka yung dalawang pin na yan, tapos i-re-grease yan para maganda yung play nya. Yan kasi yung nagpo-push and pull para ipitin yung disc brake. Ayan, tanggalin lang natin yung mga sumobra ng grasa. Tapos yung rubber boots nya kailangan ay sa kabilang side ng bracket attach natin para hindi pasukin ng dumi saka tubig, hindi siya mag-stack up. Finish na natin yung brake pad and then i-assemble na. Yan, balik natin yung tornilyo, nagpitan, tapos ikasa na natin dyan sa kanyang disc brake. Yung dalawang flower ibalik natin, tornilyo, bibleed na natin siya guys. Ang pag-bleed, kailangan malinis yung linya, yung daanan ng brake fluid papunta doon sa caliper para malakas yung stopping power niya. Sa pag-bleed, panatilihin din yung brake fluid doon sa taas, hindi dapat matuyo yan. Tapos lagyan ng basahan doon sa may bandang ilalim para hindi masira yung pit ng ating motorcycle. Tapos ay habang pinipigayan, binobomba ng ilang beses, ay pipigain yan. Habang nakapiga, ibubukas yung bleeder valve, and then pagsirit nung brake fluid, isasara din. Paulit-ulit lang yung proseso hanggang sa lumakas na yung malakas na yung kanyang release. Yung brake fluid, isasara, bomba. Tapos lagyan lang ng dun sa may lagayan ng brake fluid at ayos na yan guys. Thank you.